ilan ng paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAC sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan.
Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa... Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean on. Yes, welcome to the family. This is your DJ Mamning again here at 99.9 FM Radyo Guagua. Tulong-tulong po tayo. Yes, good afternoon po kay Madam Catherine Gasa, Master Teacher 1 of San Roque Dawu High School. She is on air now or sign in na siya sa ating program. Napakaaga niya. Ma'am Catherine Gasa, thank you so much. And Suset, ang aming isa sa mga PTA ng Betis High School. Yan, pa-shout out po Ma'am Ning sa Cyril's Cuisine, no? Si Ate Suset po kasi ay single mother at siya ay nagluluto-luto ng mga kakanin. Yan. Ne po. At shout out po kina Josefina Fortes, Meg Castillo, Marites Salirungan, Magtoto, Mary Grace Sardua Cuenco, J.R. Swing, Aquino Jr., John K. Alipio. Yan, galing kay Ate Suset. Yan, si Suset, no? Shout out dito sa kanyang mga kaibigan o mga suki siguro yung mga to. Sina Josefina Fortes, Meg Castillo, Marites Salirungan, Magtoto, Mary Grace Sardua Cuenco, J.R. Swing Aquino Jr., and John K. Alipio. Hello, good afternoon. Welcome to Pamilyang Kapampangan. Yeah, may we love to, or may we learn to love each other more each day. Sabi po ng ating background music. No? So, good afternoon po. Magandang maya pagat panapon po kayong buong kabalenang Guagua. Welcome to Pamilyang Kapampangan. Amis dakongan po. Yeah, and also, syempre, tayo kakalingwanin kay katamong Honorable Mayor Tonton Torres na walang sawang nagbibigay ng mga regalo ngayong Pasko. Yan, maya pagat panapon po and mabuhay po kayo, Mayor Tonton Torres. And also, sa ating mga municipal officials, sa ating mga Sangguniang Bayan members, together with Vice Mayor Jun Lim, maya pagat panapon po kayo. Welcome to Pamilyang Kapampangan. At syempre rin kaya katamong Siping Balen. Nepo, rin kaya katamong kasiping Balen ning Sasmuan, Lubao, Florida Blanca, nano pa, Santa Rita, Porac, then listeners tamo ken, ren estudyante tamo Santa Rita, Porac. See you in January. Hope so. What else? Yung ating mga kaibigan, listeners sa Bacolor, San Fernando, Santo Tomas, San Fernando, ne po rin kamag-anak takin. Hello, hello kaya kayo nga. Ne?
At saka nino pa din kaya katamong listeners, watchers in Apalit, in Mexico. Saan pa ba? Sa San Luis, Nepo, Masantol, Candaba. Yes, lahat po ng mga bayan ding hanggang Balen ning kay katamong probinsyang Kapampangan, Santa Ana, Arayat, the city of Mabalacat and the city of Angeles, especially in Clark City. Yeah, the city within the city, sabi nga ba. No? Yung ating mga mga listeners, watchers natin dyan, yung mga gwardiya dyan, tsaka yung mga ibang sa mga malls. Hello, good afternoon sa inyong lahat. Once again, this is your DJ Ma'am Ning at Pamilyang Kapampangan. Yeah, of course, Nepo rin kay katamong siping lalawigan, ding ing Olonga po, in Bataan, at intamo pong listeners can, watchers in Bataan. Yes, hello, good afternoon sa inyong lahat. Nano pa, din kaya katamong the whole region 3, the whole Philippines, ne? Magandang araw po, magandang hapon, mainit na hapon po sa inyong lahat. And of course, yung ating mga listeners, watchers, no? Sa United Arab Emirates, syempre, we will not forget din kaya katamong kabayan doon sa Dubai, sa Saudi Arabia, Riyadh, Jeddah, saan pa ba? Lahat po ng nasa Middle East and United Arab Emirates, hello po, magandang hapon sa inyo. Especially, yan. Yes, especially kay Jetal Bermudo Gaviola, yan. The head nurse of King Salman Hospital there in Saudi Arabia. Hello, magandang hapon sa inyo dyan, mga kabayan. Yes, and of course, sa Amerika, kempong Amerika, nepo, andyang malalam na yung bengi ka rin, pagkaramdaman da katamo, manalbela kaya katamo di Sir Rolly. Hello, Maya pa bengi po, kaya kayungan ken. And of course, King Canada, nepo, sina Louis, sina Kuya Ogie, si Sir Ocampo, lahat po ng ating mga kamag-anak, kaibigan sa Canada. Welcome to Pamilyang Kapampangan. Yes, welcome to the family. Magpasko na po. Yeah. Okay. And to all our friends in Israel. Yan, nakakarating tayo sa Israel. Magandang araw sa inyong lahat dyan na mga taga-Israel, yung ating mga kababayan sa Israel. Welcome to Pamilyang Kapampangan. And of course, in Sudan, in Iraq, saan pa ba? No, saan pa ba nakakarating ang Pamilyang Kapampangan? Sa Pakistan, yan. Sa Australia, sa Italy, si Kuya Nilo Manakop. Hello! Happy Christmas over there, Kuya Nilo. And, wow, from Fria Bansil, pa-shout out po from Guagua, Pampanga, San Pedro. Yan, from San Pedro, Guagua, Pampanga, Fria Bansil, hello, good afternoon sa iyo. Welcome to Pamilyang Kapampangan. Saan pa ba? Sa Hong Kong. Yan, sa Hong Kong. Sa Singapore, yes, sa Singapore, nepo. Marami po tayong kabayan doon sa Asia, yan. And we are part of Asia also, of course, nepo. Maya pagat panapon kay kayong angkin, mga kabalen, mi kareng hanggang kembong yato to the whole world. A very beautiful hot day to all of you. Advance Merry Christmas, nepo. Kasi I think this is my last Sunday of this year. May taon po na ingkay katamong Pasko Sunday. Yeah, my goodness. Siyempre, tintamo pong kay kanita, tintamong family reunion. Po, miyakitakit din kamag-anak, friends, yan. Okay? So, maybe this is my last Sunday of the year and also in the New Year para pareho tamang puyot. Okay, so
I just don't know kung magkakaroon tayo ng special program. Titingnan po natin kung makakapag-special program tayo this week or the next week, no? Para you will not miss me naman na masyado. Wow. Alright. Miss na ako ba? Yeah. Merry Christmas! Priya Bansil. Hello. Yan. Thank you so much for watching and supporting Pamilyang Kapampangan. Alright. And happy belated birthday to Police Captain Nepo Michelle Agneta Gaviola. Yan. Happy birthday, Buji! Buji po yung awos mi kaya, pero I think medyo na-promote na naman siya at dati ang kanyang position ay kapitan, no? Kapitan po siya sa police and she is the police chief of police there in Morong, Bataan. Po. I just don't know dahil nag-schooling siya and then natapos na rin ang doctorate degree. Yan, Dr. Michelle Agneta Gaviola. Yan. Pamangkin po natin yan. Belated happy birthday! And advance happy birthday sa kanyang nanay, si Ate Sally Rizalina Baladad Gaviola. Yan. Happy birthday! Yan. At lahat na nagbe-birthday, yes, si Ma'am Jesusan Garcia. Yan. Birthday niya ng December 25. Wow. Happy birthday and Merry Christmas to all of you. Yeah. Yes, coming from Corazon Flores Datu, happy birthday sa aking anak na si Teddy Datu Jr. Yeah, happy birthday Teddy Datu Jr. coming from your mama. Corazon Flores Datu, yan. Masayang kebaitan ke kayo nga. Alright. Okay, ano pa ba? Wala na ba tayong nakalimutan na batiin? O yung ating kumpare, siyempre, si Sir Alduin Malyari and family. Hello, good afternoon, kumpare ko. Sino pa ba? Ang kuya ng bayan, si Sergeant Panganiban and the beautiful wife, Shena Panganiban. Yan. Welcome po to Pamilyang Kapampangan and syempre ng aking mabait na principal. No? Si Madam Eloisa C. Luzong. Yan. Po, ang dami-dami niyang pinamigay na regalo sa amin sa Christmas party ng Betis National High School. Dakal-dakal salamat, Madam, and God bless you always. Po. Yan. Sino pa ba? Sino pa ba dapat nating pasalamatan? No? Mamaya na lang, baka maano yung utak ko. Okay? So, tayo po'y magpapatugtog ng ating mga magagandang musika nito, Nepo. At if you want to continuously listening to beautiful music, please switch on Twitch TV. Yan, ano naman po rito sa atin, po, nakalagay po rito sa ating chat box. Yan, please like and share our program. Share our program, of course, no, to the whole world. Yan, mas dumadami, mas sumasaya ang Pamilyang Kapampangan. Po. Yan, the more, the merrier that we're going to be if you're going to share our program to the whole world. Yan, alright? Ano pa ba? Meron pa ba ako nakalimutan? Yes? No? Switch on Twitch TV lagi kapag nagmo-music tayo, po, para po tuloy-tuloy ang inyong pakikinig sa mga magagandang musika. And I prepared today mga Christmas song. Last week, mga Kapampangan song, and I was so in love with the Kapampangan songs last week, po. So, pig-record ko po rito king ka na akong cellphone. At patigtigan ko lang naman po tanga chutam king kotse mag travel. Wow. Alright. No? So, let's start wow, Ma'am Frida Balingit. Hello, Ma'am Frida and Kuya Erning. Yan, si Sir Ernesto Balingit, Master Teacher of Betis National High School. Asawa po niya si Ma'am Frida Balingit. Yan, Merry Christmas din po sa inyo, Ma'am Frida. Have a happy Christmas. Yan, alright. Ano pa ba yung ating mga
Dabar Cats, of course, si Sir Henry Muli. Andiyan manahimik kay Sir Muli. Balo ko makirandom yaking radyo yan. Po tamang travel yan. Po, abeno rin kayang family, din kayang pamilya. Alright. Lagi ya kanong makirandom, maka-tune in kay 99.9 FM. Yan. Thank you so much, Sir Muli na po. And Sir Alvin Sibug. Yan, syempre. Kalingwan tayo, wari Sir Alvin Sibug po. Tambagya kanini, mag-sign in niya naman, ne po. Alright. So, welcome to the family. Switch on Twitch TV and look for 99.9 FM Radyo Guagua para po makapakiramdam kayong mga santing na musika. Just like now, nakahanda po yung ating music na po. So, let's begin the hot afternoon. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot.
Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam,
Magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 92132. Yes, welcome back to Pamilyang Kapampangan and good afternoon to Ma'am Susan Ginto Serrano. Yeah, sabi po niya, hello, beautiful Ma'am DJ. Nice to see you po. Hi to our poging Bembe Liam Caleb. Excited na kami pong akit miya muli na po bukas. Wow naman! Akis na ne, akawul na ne, Bembe Liam Caleb. Wow! Makainggit siya po yung Ma'am Susan Ginto Serrano. Hello, hello! Merry Christmas to you! Bembe Liam. Yan, ne po. So, muli na po yung baby ng Ma'am Susan Ginto Serrano. Kumpleto na po yung saya na kanini kayong pabanwa. Suliting pamanaya. Ne po. Yes. Yeah. Hey. And Merry Christmas also to Manny Paksiw. Hello, kanyaman na rin kayang apelyido. Ne po. Manny Paksiw. Yan. Hello, Merry Christmas to you also. Ne po. So, dahil malapit na po yung Christmas and mag-Christmas na po next Sunday. Wow, kalwatayang panayan eh. Kaya ba't misa niya no? Misa niya lumabas yung Pasko ne po. Okay? So, ang ating topic po ngayon ay what do you know about Christmas? Yan ne po. Ano ba ang alam mo sa Christmas? Wow. Alright ne po. So, nanong balo yung kem Pasko? Maliban keng pamanyaling bayong malan kailangan din hanggang tao so ating taong malungkot, ating taong masaya isang Pasko malungkot la isang dugong alalargong panyaling bayo yan, lalo na isang Pasko yung paniwala ta kailangan bayo nga my goodness. Isipan dargo ilang mag-birthday kabod. Diyos ko, isipan nyo, mga kabayan, mga kabalen, yung mika birthday, Jesus, saliwa po, kayo. So, happy birthday, Jesus. Yan, po. So, nanong balo yung po tungkol kay Pasko. What is Christmas? Yan, alright. Yan po. Dengaliwa naman, didenanda niyang X. Kaya ba't masa na alitaya po gagawan nita. Po lalakoy Christ. Po lalakoy Christ kaya katamong celebration. No? Do not put X. No X. Okay. It's only Christ. Yan. Aldone pong Christ yan. Aldone po ning kaya katamong Ginong Heso Kristo. Yan. No? So, pisabyan tayo po yan. Nanuya po yung Pasko. And nanong baluyo kem Pasko. Yan, po. Alright. So, yan. Ma'am Susan Ginto Serrano, please explain. Help us in explaining what is Christmas. What do you know about Christmas? Yan, po. Kasi renda kalatao. Gagagadlangan. Gagagadlangan sa celebrate nepo mag-prepare bayungan kakaling Monday ing tune mika birthday yan nepo patirenganak gagagad lang mikamalan masanting palitan ding malandang pabanwang susulod yan po. Tabaloti kami nakergo istumuwa rin Pasko karen ka magbayong mahal. Istumuwa rin Pasko karen ka magbayong kain magbayong kortina maglinis bale ali naman dapat maanita, alright? So, ngeninggat panapon na ini, balo tamo, balo tamo, and also with the expert opinion of our listeners, watchers, yan, lahat po nakikinig ngayon, lahat ng nanonood, yan. You can share po dito sa ating chat box. What do you know about Christmas? Na ano yung waring Pasko? Ano ba ang Pasko? Alright? Okay. So, kakita mo ng karakalang dekorasyon. Yan, kaya ni mong opisina ng karakalang decor. Ating Christmas tree, ating star. Yan, po. So, what do you know about Christmas? Yan po yung pisabiyantangin.
Okay? So, before that, let's listen first to this another beautiful song. Ayan, po. Diritak la rin kaya katamang watcher, ne? Kasi in kaya katamang FB, edit na katamo. So, switch on Twitch TV po para tuloy-tuloy yung ating usapan, tuloy-tuloy yung ating pakikinig sa mga magagandang musika dito sa Pamilyang Kapampangan, ne po? Okay, so let's listen to this Feliz Navidad. Yan, alright? Tumerak Terak Tambok niya, of course. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katanungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama.
Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Babawi tayo ngayong Pasko, no? Adong panuang etamo may pamasko, my goodness. Etamig Pasko, walang kasaya-saya kaya pandemic. Maka-boring yung pandemic niya ngayon. Excited tang magpasko, ne? At makipamasko. Wow. Yan. Alright. Okay. So, ako talaga, ne? Itangka na akong itangke kaming meto nga barakong baby talagang pepataban mi pepataban. Talagang kinayan miya po ne pepataban miya baka nita yung kaldereta kung baby kayong Pasko. Wow. Alright, ne. Sasayain biya yan, ne. Maka-ready na nga nitang makaplano kayong buntok, ne, para ngayon Pasko tayo babawi. Yan, alright. Yes, nano pa? Ne? So, ngayon yung Pasko. Actually, you know, in Christmas is the number 1 favorite holiday in the whole world. Yan. 85% of the people in the world celebrate Christmas. Yan. Christmas. Ne po? At eya po Xmas. Alright? Kasi nga liwa, leko daneng lekoy Kristo ken biedan. Leko daneng lekoy Kristo ken katamong malalyari ngeni ken yato, ne po. Po, sabi ko pin, my duty is to teach what is right. So, as a teacher, I am teaching only what is right. Kasi sabi ko nga, kaming teachers ako, mabayot kami katungkulan, mabayot kami dadala na pananagutan kay ngarapan ning Dios, ne? Deng hanggang anak lalabas ken kaming care sa aming pangangalaga, no? Kapag ito'y naligaw ng landas, wow, medyo questionable tayo dyan. Okay? So, ingat-ingat tayo mga teachers. Kailangan ituro natin kung ano ang tama at nararapat sa ating mga estudyante, no? It's not because it is accepted by the society. We're going to accept it also as normal activity. Cannot be, my goodness, no? Cannot be. Okay? We should abide with the word of God. Sabi nga ni Lord, if you abide in me, I will abide in you. Yan. So, keng malalyari, keng katamong bansa, ring miyayaliwang batas, papasada, medyo maka-worry, ulim po lakwan nening Diyos ng Pilipinas, makatakot yata ang malyari ta, So, and do not be hypocrite to yourselves. No, sabi nga ni Lord kayo magbanal-banalan, makamaputi ko kelwal pero ken kilobana balamo you are like tombs, ne? You are like tombs with dead bones. Yan, sabi niya. Okay? So, etamo maging hypocrite. Do not be hypocrite. Okay? Malyari kang Diyos yung kayo hypocrite pa. Katotohanan lang ang nasa Diyos, no? At nakikita ng Diyos ang ating mga puso. Remember this, no? Alam na alam ng Diyos kung ikaw ay nagkukunwari lang. Okay? So, mo tatakot sabihan ng nanuing katotuan, nano pa maning maging consequence na ning katotuan. Anyway, after this life, ing Diyos yang nga kayabe tamo ka rin kemban mo nung mamamagkunwari ka, mamamaglaram ka, tuturuming gusto, you will be a false teacher. Oh my goodness, kaya nakakaretan sa sabihan ng Jesus kem Bible na false teachers. So,
What is Christmas? What do you know about Christmas? So sabi ko nga kanina, this is the number one holiday, the most favorite of the whole world, nepo. The people in the world, yan, holiday na sineselebrate nila. Actually, 85% of the people in the world, no, celebrate Christmas. Yan. Okay? So 85%. So that means there are only 15% of the people in the whole world who don't celebrate this, or they don't believe that there is Christmas. Okay? And sabi ko nga kanina, most people prepare themselves for Christmas. How do they prepare? Itapin medyo itang preparation, medyo makaliko, kayong kaburyan na ng ginon. Nanurugong panyap tanda, they are buying new clothes. Yan, buying new clothes, new shoes, new ornaments, ne? Itang nanong sabit-sabit kayong katawan, pampalago, pampasanting. Ano pa? Reregaluan ding sarili da, isip da, ilang mika birthday, kakalingwan da na imika birthday, Jesus pala. Yan, no? So do not forget, Christmas is the birthday of Christ. It is not our birthday, okay? It's Christ's birthday, yan. So, mamaman niya nilang gifts para kayong family, ne? Gifts para karing aliwang tao, yan, no? Siyempre, karing loves, yan, eh? They are buying gifts, new things, souls, always. And people believe that it is the day of giving and forgiving. Yan, no? Giving and forgiving. Yun ang tama, no? Giving and forgiving. Remember, it is God who gave first to us, no? It is God who gave the first gift to us. Okay? Alam na natin yan. It is Christ, no? Atin pa bang mas mahalaga kesa aking regalo na ng Diyos, akaligtasan kaya katamo? Atin pa ba kayang mas mahalaga kanita king pamanyatang ng Jesus Christ kaya tiyato, ne? Na kung saan ay sinasabi nga ay sino man ang sumampalataya, whoever believes, yan, whoever believes in Him shall not perish but have everlasting life. Yan. So, tayo sa sakiting kaligtasan na bekon. Whoever believes only. Yan, believes only. Whoever have faith only in Jesus Christ. No? Shall not perish. Yan. Kasi kapag believe, believe ko kaya tama yan. So, kapag believe ka kasi, itang masyado kang tiwala, ne? Itang inganggang sentro ning atensyon mo at suya ketang pagbiliban mo. Yan, no? So, kanina nga, sabi ko sa church, I am so lucky that I am one of the chosen of God, no? Metong tamo ka rin pinili na ng Diyos na maging anak na. So, inganggang pagpapala binulos na kaya katam inganggang blessing, inganggang gifts of life binye ng Lord kaya katam ne. So I am encouraging everyone po na ing mas importante kembieta mong peka importanteng regalo wapining kaligtasan, and that is only in Christ Jesus. No? At yung kang Kristo ing kaligtasan at Kristo ya ing grasya ya ing regalo na ng Diyos kaya katamo yan. So it is the day of giving and forgiving yan. Alright, so what else is Christmas? What do you know about Christmas? Okay, so before that, let's have this beautiful song from Kenny Rogers. Nepo, what's this beautiful song? The greatest gift of all. Yan. What's the greatest gift of all? Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM.
your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAC sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect,
hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, "Hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya." Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna, Magsayawan, pagpulidas na. tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get back for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua.
Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin... Yeah, Ma'am Susan Ginto Serrano made her comment here. Sabi po niya, Christmas is loving each other. Kamag-anak meman o wali ing lugod, miral. Kekatamo. Balo ko po Christmas is everyday. Ing kasunod po pagsisyan ing mga gawang masanting at syempre po celebrate tayo po ing birthday ng Christ. So, mag-prepare tamo. Kaya mo po ingagyo tamo naburing gumastos tangos to. Bala mo po na naman buring Christ itaw. Sto na siguro doing magpatawad, manyatawad at luguran laring kapwa. Yes, po. So, tama po yan. Christmas is giving and forgiving. At nung maghanda tamo po, po kailangan ng mamanutang tamo, para tintang paghanda, mamanutang tamo para tintamong panyaling bayong malan, ay lalaki tuloy itang metong pengari kanita. Mas masanting malan kesa aking pamilyana. Inuna ning sarili na bayo rening anak na inuna na pa mo yung forma na bayo ing pamilya na kapampangan niya maporma yan. Okay, alright, so ano ba ang Pasko? Yan, decorating the house, po, ing gagawin the
Balo nanong panyabit ng Christmas light, nanong panyabit ng ornaments, no? Ingbale, kulang namo yung suminag yaking kintab, no? Yan ang ginagawa ng ating mga people of the Philippines to celebrate Christmas. Ne? Wala meya, dumala ng Pasko nung luminis imbale, nung ma-decorate, dumurot lang ding hanggang gamit kembale manaliwala posisyon or atin lang idagdag, atin lang ibawas kembale yan, no? So relax lang tayo sa Pasko, no? Tamo po masyadong pakakayan itang material na bagay nga ita. Ang importante po yung may kakalugod ya ing pamilya, okay? Yes, sabi nga po ni Ma'am Susan na kamag-anak yamano wale luguran tayong kapwa tamo, okay? At din namang makikipamasko kene kayo makaing mapili muling masakit pa rin imbi. Ne, anjang may magbalik tamo karengobra tamo, my goodness. Naman presyo may ngatas ne, may lakwan na ring sweldo tamo keng inflation. So, ikayong makikipamasko, kayo masyadong, makaniniya yung binye na ka na ako, wow. Kung at least atin larugong inabot, atin lang binyeren tao, kaya kayo pasalamatan nyo ng maragulitan, Anyway, may puloting 20 pesos kendalan, tandaan nyo yan. Yes, so magsaya, kayo lulungkot nung ditak lang mo rin nga pamaskwan yun, kasi aliwa mo kayo yan dide ng darwuren tao, nakal kayong dide ng daren tao, okay? So, aliwaitang bala mo, yung taong pupuntalan nyo, tutunay makwalta. Diyang makwalta, alam, magigisan la rin. Balay gala. So, paalala sa mga nakikipamasko dyan. Kayo rugo masyadong mas magarbo ko, mas maporma ko, pa kesa kinindas na nyo kimbali. Ano ba yan? Alright. Okay. So, yan, decorating the house, the streets. Wow, in Pampanga. Talagang mitawli in Pampanga keng decoration, decorating the community. Yan. Pag maragol ke in Kapampangan, yan. Pag maragol ke in Pampanga, po. Talagang keng San Fernando, detang kaya katamong keng highway, detang kaya katamong parol keng highway, parol taken dalang. At kiniping San Isidro ating meto nga balekan every Christmas lalawan miyang lalawan yan, basta December na, at nang kasantingin kayang design kem balena. So sana one day ma-feature itang balay nga ito, no? At ako map na mo mika solar Christmas lights tana, so mika lights na yung bagay balay. Ano ba yan? No? Dati uling, kahit ko po kasing tao thrifty kong tao masyado ko pong matipid na tao, so para po ka na ako itang keng kuryente nga lalo na ngayon masakit yung biyeta mo maging manita, so sinali na ako mong solar Christmas lights yan, ilang sinabit ko. Salamat sa solar, salamat sa science yan. Alright, okay, so Sir Alvin Sibug is watching, and also Sir Rolly Songko is watching now. Hello, sir! Good evening! Maya pabengi kaya kayo, Sir Rolly, King America. Kamusta na ko po? Sana po masayayin kaya kayong Pasko ken. Yan, diyang makarayo kayo kaya kami kaya di Pilipinas. Pero paano ko tsunoring kaya kang Mami dear ken, God bless Mami dear po. Ing Mami na pong Sir Rolly Songko, okay? And ano pa? Yan. Christmas is the annual remembering of Christ's birth. Yan. Sabi nga natin ay birthday na pong Christ yan. Tayo po birthday. Okay? So, eko po masyadong mag-abala. Kembye, mag-worry, mag-panic na nung gawan nyo, na nung iluto yun, na nung ikayo.
aliwaya po ika yung mag-birthday. It is Christ's birthday. Yan. Po, makipag-birthday tamo mo kang Christ. Yan. Okay? And why is Christmas on December 25? Actually, question de po rin da kalatao ini ne, tsaka rin aliwang religion. Yan. Ne? Bakit ka, man nanong Pasko, nanong December 25, badang mga man December 25, mi panganak kay Kristo, dan ereng deng mapagdebating tao. Ay, saguli. Nasabi ng Sir Rolly, at Chuneya pong Marianong Garapon at malago ko paking kaurasan. Thank you so much. Thank you so much, Sir Rolly. Yan, welcome to Pamilyang Kapampangan. Yes, yan, si Sir Rolly natin. Merry Christmas, Sir Rolly. Okay. Right. Kita ko na yan. Sir Rolly, yan, Aguinaldo. Wow. Hindi naman po. Nepo. Wow. Eko pa mo mama ligwaking daratang ning Pasko. Uling ako, eko pa magsadya. Yes, nepo. Eta mo masyadong magpanik, mamaligwak yung Pasko, teta mo masyadong mareklamo, ne? Lalo na nung makikipamasko ka dugo, ne? Nung nandasnan mo, pagpasensya, nung nangibyeda, pasalamatan, alright? Yan, okay. Very good, nung ating mami. Yeah. So, dengindakin, Diyos ko. Yo, masyadong gagawang business deng anak yun. Ano ba yan? Dengin-dan, kagawan dong business deng anak da. Ne? Salidong salidong malang deng anak da po tang kahit pabayad da rin pimas konta. Ano ba yan? Nung nanoingdasan mo iyang panopaya yun. Nung nanundasan nyo yan. Kaya kami indasan da kalderetang bibi. O itindasan da kaya kami. Niya po. So, manyaman ito. Paragol miya pangusitang bibi. Bibi ya po niya babi. Bibi. Alright. Dito sana Chinese chicken o nang magpisaya may itong mayap. So, iya pa pwedeng palitan ng Chinese chicken. Dito pa ang bibi. Yan. Okay? So, why is Christmas on December 25? Ne? Actually po talaga ngayon man December 25. Yan. Tamo po makikipagdebate. Tapo makipagdebate na man December 25. Yadang makanya. So, it doesn't mean na December 25. Ala ng Pasko. It doesn't mean na December 25. Alam di na tanga Kristo. Tandaan nyo yan. Alright? Okay. We cannot deny the fact that there was Christ. There was a baby Jesus who was born from a virgin. Yan, den pangaliwa, Diyos ko, ne? Nangas kanine, question ng depeng virgin birth. Is there any impossible for God? Yan, yung kutang. At maring imposible kayo, Diyos, gawa na nga ning ganagano. Ne, keti whole universe, the whole universe, my goodness. No? Is there any impossible with God? Nothing. Nothing is impossible for God. Actually, kayong Bible, makatulaya ni Lord, ne, linibad siya ka nung kayong buong universe. Sana manto niyang kalupan na. O, neng, alaya ka nung ikit. Diyos ko, Lord, neneng, kaya tinyang divine comedy mo naman yung Diyos. Sukot ba namang maninto niyang kalupan? Na, tinyawaring kalupang Diyos. Siya'y nag-iisang buhay na Diyos. Ne? Tandaan po natin yan. Yan, okay? Nanini at maki maul ka nung nanuman. Ingdasan mo inapagdaulinging kasalungsungan tamo at nakasakit nakalupa kanita. Yan So tamo po makikina ambu-ambula. Ako Marianong Garapon, ano yan? Okay. So, nung nanundis na, yung kaya katamong pagtyaga, nulim pong
masakit ting bien. Actually, mamalengke ko dati, magdalakan libo, dakal ni. Diyos ko, ngini mamalengke ka, my goodness, 3,000, 4,000 pesos. Ay, tsaka mag-grocery ka. 5,000 plus, my goodness, ne? So, tamo masyadong tamong makikipamasko, ne po, sasabihan ko na po kayo, andyan pong magobra la rin tao, ne po, sasapat mo karela, in karelang sweldo mo naman, ne po, may bonus la, yes, atin la pong paglaanan din tao mo naman, ne? So, po, tabalayo po, ay, may bonus la makanyan, ne? Diyos ko, bakit wari alalang sariling gastusan? Yan, po, tinla pong sariling gastusan, tinla pong paglaanan din tao ka rin pera da. Ulim pong 2 years na pong mitok ng ingkekatamong biyen. 2 years yung mitok ng imbietam. Right? So, going back with our discussion, December 25, yan. Itang virgin birth, Diyos ko, tane po ko question na ni Lord kanito. Po, den tao talaga. At sabi nga ni Lord, your ways are not my ways, your thoughts are not my thoughts. Diyan pang Einstein. Diyan pang ninong peka matalinong taong dili ketiyato, it is just what? Vanity. Alang kwenta. Alang kwenta ing talino tamo keng Dios. Andiyan katuldok manala tamo keng Dios. Tandaan tayo niya. Tane tatarukan ning Gino. My goodness. Tane tatarukan ning Dios. Keng agawana. Okay? Nang sabi ng Sir Rolly, tutupin lalo na ing sibuyas indako, sali na kang metong kilong asan king sibuyas. Wape na ako, pa 1/4 na ako mong kay sibuyas po 1/4. Itang sakto na mong iluto yan. Nya, magtipid-tipid tamo kayong presyo. Po, sabi ko napin, datang ingaldo, makasulat king libro na ning Revelation na datang ingaldo ing meto nga salop abiyas mamalagayang patingapo na penakitan. Mat na mo wala ta pakitang worse itin po nung talagang kayan alata pakitang peka worse sa sinabi na ning Bible. So let us be ready for that po itang pamagtas ning presyo at yan, sana rin hanggang makirandam, be ready of the future. Po, kailangan ating kang tenam, bang kanita ating kang anihan. Tanam ka, mag-save ka, banta datang yung panahon, ating karugong bagutan, ating kang i-withdraw. Aliway tang gugulwan mo, rin aliwan tao. Diyan ka mag-anak pa lang yung panahon na yun. Siyempre, unahan pa mo yung pamilyada. Alright? So, isipan tamo po yan. Makanano kapin nung 4 lading anak mo at kay bating panakitang kingaldo 500. Ay, Diyos ko. So, actually, anyangi kami, inang ko, ing kayang sweldo, magkano yargo niyang minunang panahon 50 pesos. Ay, Diyos ko, makalunos siya rugoy ng kunyang mabiya. Po. Pero, ing Diyos, mayap yung Ginoo at pinagpala niya kami at leko na keking kakaluluwan ng Diyos. Kami ngan mikakapatad po. Pinutot me through accepting Jesus Christ. Nino maning at tsukang Kristo tandanan nyo po. Magsisi. Nino maning at tsukang Kristo pagpalain sabi napin ng Bible, and in those times sana you shall found favor in my eyes. Wow. So I am highly favored. Yan. No? So ako po kasi sasabihan ko ita, pag maragol ko ita, I am highly favored with God.
So, ya ko ma'am, na ako magsibuyas ma'am. Papasaya ko na din pamilya ko kasi kakanyamanan no, mangken luto ko. Wapin, Ma'am Susan. May pakaili ko kaya ene ka no magsibuyas si Ma'am Susan. Ika kaya TLE major ka ne, balo mo maning sekreto keng kay keng pamangan, no? Okay, so blessed, you are blessed, Ma'am Susan. Po, at dinenan na kang talento ng Diyos na makapaglutong manyaman hanggang alang sibuyas. Sabi ng Sir Rolly, masakit itang maki, parang tao ka kay bat atin ka pang utang loob kaya o yaning dapat na alilanta mo. O yaning dapat na alilanta mo. Yes, nepo. Katulak kaya ka, Ma'am Susan. Nepo. So, dapat tamong palitan yung kaya katamong dating lifestyle nung salwak sabita mo hindi kailangan magita mong frugal bagyan tapong matipid tamon dapat ang gusto mo yung kaya katamong kabiyayan aliwa alitan sobra yan po. So ako pingkembale mga kamuhanan lay sundeng gripo mga lakwan lang makabukulat ding electric fan mga lakwan lang makabukulat talaga mimwa ako po. So kasi instead na panyalimen pamangan pamayad meng nawasa pamayad meng pelko no? So kayang tamo ping sarili tamo tsaka in bisyo lakota na po yung bisyo kembye makadagdag mo pong gastos in bisyo. Yan, alright? So, ita po yung sasabihantanan din, bakit December 25? Bakit virgin birth? Never question God. God can do anything. God can do all things. Okay. So, in Bible po din na nakatamong clue. Sabi na, itaping kantata mo nandin as shepherd watch their flocks by night no? So the Bible gave us a hint that shepherds guard their flocks at night. Yan. So maybe may panganak kay Kristo ketang springtime springtime na nanungno ka rin nung marimlang kay Israel nung Christmas makanini magyelo banda ka rin ela pwede rin kay ela pwedeng lumwal din kaya katamong shepherds para bantendo ring tupak not be mga siyas lang ang kingdom lang. Okay, so I'm always tell to the Almighty Lord yan po. Okay, so tayo po questionan itang aldong pamanganak ng Christ. Well, ninuwari mag-originate kanini. Before that, let's have this very beautiful song first. So, this is Christmas. Galing po ito kay John Lennon, no? That war is over. Yan. So, switch on Twitch TV. Sir Rolly Song ko, mag-Twitch TV ka pa mo, bang kanita pakirandam mo rin ng mga santing nga musika. Okay? Potakot-nan mo ko, o tala akong daramdaman, at may wala kayo. Lawan may chat box tamo, Sir Rolly. Itang like and share, kay batatin yan Twitch TV. Ipindutan may tayo download may ing Twitch TV. Bang kanita, makapakiramdam kang tuloy-tuloy ka rin kaya katamang mga santing nga music. Po. At laway niya mo po yung 99.9 FM Radio Goa-Goa. Okay, so let's listen to this beautiful song coming from John Lennon. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip.
Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAC sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung anong totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus.
Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa... It's all about love, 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 love. That's Christmas. Yan, galing po kay Chris Norman. Okay? So, saan ba nang galing ang December 25 as our Christmas? Actually, it was only 3.5 centuries after Christ's birth that it becomes December 25 po ang tinakdang birthday ni Christ, no? And it was chosen to celebrate yan by Pope Julius I. Yan, si Pope Julius I po ang nagpili ng December 25, no? Dated in 350 AD. Yan. Anno Domini. Yan. Ano ba yung AD? Yan? Anno Domini. And it was formalized in 529 AD when the Roman Emperor Justinian declared Christmas to be a civic holiday. Yan, ne po, kareng mamamangutang. Ne, makanan yung making December 25. Yan, Pope Julius I po. Yan yung pinili na pungaldo, ne po, na i-celebrate tayo in Christmas. At pegtibayan, ne po, it was formalized in 529 AD. Ne po, it was formalized by Roman Emperor Justinian. Yan, okay? So, yan, balo yun po yung history na ng December 25. Okay? So, many historians believe that both nangawas kanina, both the Pope, pareho la pong Pope and Emperor, buride po yung date ay ni because it coincides with the pagan festivals na po celebrating the winter solstice dated back centuries, usually occurs at December 21 or 22. Yan po. So rin kaya katamong Pope and Emperor ila po ing megtakda king December 25. Alright? Yan. So, atintana pong balo na yan. Makana niya pong miras kaya December 25. Okay? So, etana po ku-questionan nung nano yung Aldo. Sabi ko pinandin, it cannot be denied. It cannot be denied that Christ really came. Po, and He was born from a virgin. Okay? Kay Mary. Okay? So, eta po kukwestiyonan ng kapangyarihan na ng Diyos. Makapangyarihan niya, pinene. Etaya kaisip ng Diyos, etaya kaparalan. Potang mamisan tamo mong pitikan na ng Diyos. Right? Ano ba yan? Yes, akala mo lang. Okay? So,
siyang Christmas. Alright? So, actually, it is called Christes Mayese. Yan. Christes Mayese. It is an Old English for Christ Mass. Yan. Christ Mass. So, it is a Mass or a special Mass dedicated, no, for Jesus. Yan. Okay, so meaning Christ Mass, which references the Catholic tradition of holding a special Mass ceremony to celebrate the birth of Jesus. So it is a Christ Mass. And later on, it was developed to, or it was evolved to, the language or the word was evolved to Christmas. Okay? So whatever it is, never remove, never put Xmas. It is Christmas. Okay? So, tandanan tayo po yan. Okay, ning susunod tampi sabiyang kanyan. Ingakakit tamo keng Pasko is Santa Claus. Nino pa, nining maya pa Santa Claus sa ini. Okay? So, bayo tayo po pisabyan ni Santa Claus ning Pasko ne po. Let's listen again to this beautiful music coming from the Carpenters. Merry Christmas, darling! Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAC sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok.
hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong Alright. Wow naman, okay? So, Ma'am Bet Sunglaw is watching. Yari nuwatang Meg Mol, ne po. Sabi na po kasing Ludwig Sunglaw ay mag-mall na kanong geni. Wow, ne? Enjoy. Bakit si Ma'am Bet naiwan ba siya? She's watching. Hello, Ma'am Bet. Merry Christmas. No? Okay. So, ayan. Metong ya pang issue ni Kem Pasko ne? Is Santa Claus. Nino ba is Santa Claus? No? So, marami nang hindi naniniwala kay Santa Claus ngayon. Okay? Sino ba to? Sino ba si Santa Claus? Alright? So, actually po si Santa Claus ay isang monghe. He's a monk. Born in Turkey. Yan. Pinanganak niya po. Pinanganak de po keng Turkey. Wow. Andito na raw si Sesko. Okay. So, born in Turkey around 280 AD. Yan, no? So, may panganak niya po keng Turkey. At eke po balo keng kapampangan ng Turkey, pabo. The country. Yan. Metong niya pong bansa. Ne po keng yato ing Turkey. So, Santa Claus, taga Turkey ya po. May panganak niya ka rin anyang year 280 AD. Yan. He is a very humble monk. Yan. Nepo acquired his sainthood after giving away all his wealth to help poor people and the needy. Yan. Megi pong santo. Nepo kaybat ng pemye inganggang kayamanan na para panyawop ka ring pakakalulo at karing mangailangan. Wow, So, dapat yaping parangalan ni Santa Claus. Yan po si Santa Claus, no? Isa po siyang monghe, isang mayaman na sigurong tao at pinamigay niya lahat ng kanyang
kayamanan. Pemienangan po hanggang bandina, kareng hanggang mangailangan, kareng hanggang pakakalulong tao. And he become known as the patron saint. Megiya pong patron saint dareng anak, and had his own honorary day on December 6. Yan, December 6, nano ya kasita? Wala mag-ring ya keng buntok ko. Pero in December 6 pala, that is the honorary day for Santa Claus. Yan, si Saint Nicholas, no? Saan ba nanggaling ang paniniwalang Saint Nicholas? Yan, dening Dutch immigrant, no? The early Dutch immigrant in America brought their cultural tradition. Wow, tinla palong cultural tradition ding Dutch. So, celebrating the death of Saint Nicholas. Yan, yung ingaws na po kaya is Saint Nicholas, okay? Which later evolved to Santa Claus. Yan, okay? So, yan po ang pinanggalingan ni Santa Claus. Siya ay isang monghe na pinamigay ang lahat-lahat. Yan, okay? So, malinaw po ba niyan? Nanong aning baluta kem Pasko kanyan. Yan, So, baluta niya po nung nukar niya meni bata ning Pasko. Po makananong Mika Pasko, makananong megiyang December 25 in Pasko. So, eta na po mamamangutang kanyan. Basta po, Kristo di natang yaketiyato, mibay yaketiyato, binyene ning Diyos bilang grasya na kaya katam, uling ala ng humigit pa, regalo. Yan, ala ng humigit pang regalo. So, ing regalo, pwedeng, what do you call this? Ing neto nga regalo, may nga riya mong utang alog mo naman. Po, mal, alang alaga, nung metong yang importante keng bi. Yan, kamukhanan, kalupa na po ning regalo na ning Diyos kaya katam. I-Jesus po yung regalo na ning Diyos kaya katam. The greatest gift of all. Anaping nitang kantata mo. And then the greatest gift of all is peace on earth and goodwill to men. So what is that goodwill to men? Yan pin Kristo na nung atsuye Kristo keka, atsuye Kristo keng biemo. You have everything. Atsu nangang keka. So nano pampantunan mo at kailangan mong lumungkot nung ala kang bayo. Nung ala kang iluto at kailangan mong lumungkot. Lulungkot. Uling kasi atsuye Kristo lagi kengke kang siping at keni mo yato ing nangas kanine keni mo yato ing kasakitan may ngari mong i Lazarus and the rich man po. So magkwento tamong bagya ing rich man, syempre rich makwal tayo dakalya pamangan, dakalya mga santing amalan, yan, asa salinangan, no? Whereas Lazarus metong yamong pulubi, man mo kalulo pulubi yamo rogoy Lazarus, po, at nangas kanine, dakalya pa, nanangas kaniteng sakit kem balat, dakalya po, kebat nangas kanine, palagay ako yung Lazarus mete yaking kay king rabis na nitang dogs, deng dogs didilat ka ring sugat na king katawan. Po. So, meteya po yung Lazarus at anyang Mateya. Wow, yan. So, yung Lazarus, pila niyang banwang mamamagkasakit kaya tiyato. Kakit niya ing makwalta. Actually, mga niya yung Lazarus, karetang mugmug mga nabu, ketang hapagkainan na ning makwalta. So, kanitayar ko, kakaluluan yung Lazarus kembiena. Okay? Pero niyang Mateya, wow, nun ka, no? Lazarus mira siya keng kaharian na ning Diyos, selubungan ning Abraham, yan, no?
Selubungan ng Abraham karin keng banua. At kasabi ng mete ing rich man. Oh, ing rich man, magmula niyang malatikya, makwal tayo, manawaya biye, masanting niya biye ke tiyato, pero niyang mete ing rich man, nung karin niya miras. Miras siya rugo keng impyerno, my goodness. So, lawen niyo po, lawen taming kaya katamong kalagayan. Tamo lulungkot nung ita mo, kaluluta mo. Pero, dapat malakas tamo po, pananampalataya, pananalig kaya katamong Diyos. Po? Okay? So, for the meantime, let's have this beautiful song, Christmas in Our Hearts. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama.
Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod. It's 3:57 na po at konting minuto na lang tayong magsama-sama ngayong 2022. Nepo, so paalala lang po sa lahat na mga namamasko at mga, what do you call this, yung mga busy sa pagpe-prepare ng Pasko, Nepo. Wag po tayong gaanong mainit ang ulo, lalo na sa daan. Nepo. Tinitingnan po natin yung ating dinadaanan at lahat po ng mga nagko-commute dyan or mga nagda-drive ng kanilang sasakyan. Mag-ingat po tayo at sana ay maging manawatangan na ilabas ang banwa ngayon at pasalamatan tayong Diyos, Nepo. Iningat nakatamo king pandemic, iningat nakatamo ngening post-pandemic kay ni Nepo. Bagamat ating panditak-ditak kakaso ning COVID at nakalsalamat yung Diyos itamo. Mabiyeta po at malakas tapa. Nepo, harapan tayo ing susunod na banwa. Okay? So, dakal salamat kay kayungan na namanalbe, magtangkilik, Nepo, kayong pamilyang Kapampangan. This is your DJ Ma'am Ning
saying Merry Christmas po and Happy New Year. Yan. Kaluguran, dakongan po. So, listen to our last music. Ano ba yung last music natin dito? May the good Lord bless and keep you. Okay, so, let's have this. 4 o'clock na po. God bless you all. It's Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasa